Oo, share kay ate. Oo, eh. Sige na. Sige, bigyan ko isa. May matda. Matay tayo dyan. Utang pa pala. O, ikaw na magbalik. Para kunwari ano. Oh, dinumog tayo guys. Followers natin guys. Oh, bumili oh. Oh, kahit hindi nakapalo, followers. Okay mo. Ay, nakapalo pala to. Baluin siya. Paluhin kita sa... Bumili ka na dyan. Oh, mga kawaray. Okay, so mga kawaray yan. Mga bulok. 100 lang. Ha? Hindi, binidyo ko lang para kay ano. Makita ni Boss Kaloy. Yo, what's up mga kawaray? Mga kawaray, itong paninda natin for today's video. Manggang hinog mga kawaray. 100 lang ang tumpok. 100 lang tumpok guys. Kaya gusto niyang bumili guys, dito lang sa may pasukan ng Tala. Ayan, Dumalay Street. Lapit sa isdaan. Yan poste. Ito lang palatandaan nyo guys pag gusto nyo hanapin si Waray. Yan palatandaan. Yan. Hanapin nyo lang yan ha. Hoy mga kupal. Yan. Hindi joke lang. Hindi na kayo mga Waray. Punta na kayo rito. Sana may mga pumili sa akin mga followers para talagang may solid na tayo followers. Thank you po. Ingat. God bless. Thank you for watching. Bye-bye. Ito po. Ito kay Buwasing bumili ng mangga. Sandaan. Thank you sa bumili. Matamis yan, matamis. Kalate, 100 lang. Mangga, nog. Matamis, matamis. Sandaan lang ito po. Dati ang bibili mangga. Tatay. Sarap sa kanila. Bibili yan. Matamis yan guys. 100 lang oh. Matamis. May lasa. Yan. Yan. Ay madam. Hindi na. Okay mo magawa. Isa-isa lang. Yan. Dapat mo talaga mamuli ah. Sampo. Yun. Dali. Dalawang tumpok, isa lang. Thank you, ma'am. Shout out sa aking mini vlog. Oo, shout out kay ate. Guys, share. Guys, dito lang kayo bumili sa akin guys. Huwag na kayong bibili sa iba. Dito lang sa akin. Ingat po. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Mga kawaray si boss ng mangga nating hinog. Oh, ito. Kung gusto mo. Yan, maganda yan. Ayan si boss oh. Kumuha isang tumpok. 100. Thank you boss. Shoutout sa'yo. Shoutout kay bossing oh. Shoutout mga kawaray. Balikan nyo. Babalik ka boss. Babalik ka. Thank you po. Thank you. So ingat. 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 Mga kawaray oh. Mangga natin oh. May bulok. Hindi maiwasan talaga ito. Walang bulok. Pero matamis naman mga kawaray. Kaya kung gusto niyang bumili, bumili na kayo rito. Sa may Dumalay Street, hanapin nyo lang si Waray. Mark Jo Waray TV lang. Mami, bili naman. Matamis mo. May libre pang video. Sandaan lang, ya. Hindi ka na. Oo, eh. Sige na. Sige, bigyan ko isa.
May batang. Matay tayo dyan. Utang ko pala. Okay, ikaw na magbalik. Para kunwari ano. Oh, dinumog tayo guys. Followers natin guys. Oh, bumili oh. Oh, kahit hindi nakapalo, followers. Wala ko kayo mo. Ay, nakapalo pala to. Baluin siya. Paluhin kita sa pit. Pumili ka na dyan. Ah, ma'am, sandaan lang ma'am. Halika na ma'am. Masama kita sa video ma'am. Ma'am, dali na ma'am. Shoutout. Mark Waray TV lang po. Shoutout. Shoutout eh. Eh, ba't ko na-grade? Oh, may nagdag. Ay, Mark. Mark Joe. Oh, yan. Mark Jo. Dagdag mo na sa'yo. Ayun yung kay boy. Mamaya na raw bayan. 2,000 years later. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog mga kawaray. Yung paninda natin guys, mga kawaray. Mangga, sandanan tumpok. May sandaan lang, sandaan oh. Yung ano natin. 4 na kain lang ang kinuha natin guys. Pangalawa pa lang to. Pero 4 na kain ang kinuha natin. Video natin mga kawaray. Para makikita nyo kung gaano kaganda ang ating mangga ngayon. Lord, ikaw na bahala po. Bigyan mo po ako ng blessing sa ating paninda para makapag tayo na ating mga utang. Hinangon ko to kay Boss Kaloy dyan. So guys, ang kinuhaan ko. Diyan ako pinukuha yan mga koray. Maraming mangga dyan. 1-3 isang kaing mga koray. 2 kaing pa lang ay ubuhos ko. Kaya update lang tayo guys. Ito lang ulit tayo sa may Quirino Highway, Galicia. Linati. Meron kasi mag-video na may ginagawa mga koray, kaya pagpasensyahan nyo na. Update lang po tayo. Ay, 100 lang, 100 ah. Ilang tumpok to? Sa 4, 8, 6, 12, 16, 20, 24. 24 tumpok. Ang bali, bali mga kawaray, 1-3 ang isang kaing. Bali yung kanina, unang lapag ko dun sa isang kaing ay bali 18, 18 tumpok. Yung pang siyam sana, kaso lang bulok. Kaya baling kalabasan ng 1.8 may 500 ka ng halimbawa. Kaya update na malit lang talaga bita rito sa mangga. Hango lang kasi kaya yan. Update ko na lang mga koray mamaya. Mag-display muna tayo. Bye muna. Pare! Pare! Hey! Taga ano to? Taga RP to eh. Pare ko eh. Pare! Where are you going, my friend? What? Nag-aarap ito, nakikita ko ito ng banda kalaangkil eh. Pangalan yan. Ayan guys. Nakabuta pa yan guys. Alam mo, yung galing siya sa ano, Malabon. Galing Malabon nagkuha ng isda. What's up mga koray? Magway naman na tayo mga koray. Mana tayo mga koray. Bueno, mano, ni Waray. Guys, hindi na kayo. Sabado ngayon. Ito, sandaan ang tumpok ng ating manggang inog. Mga koray, puntahan nyo na dito. Yan, area na. Punta na kayo mga koray. Ingat. Thank you for watching. Bye-bye. Mga koray, bumili akong almusal kay madam. Kaya karinyosa ka, di ba? Kaya karinyosa. Kaya 50 lang guys. Jordan Pwede Plains. Na. Ay, Jordan Plains ka ba? Jordan Prince kami. Ang pangalan mo madam? Ang pangalan? Melay. Ay, yung ate Melay. Ate Melay. Isa yung sawa niya. Nagtatago. Dito, thank you. Salamat. Kainin na natin ito Hindi na mga kayo koray. pagmasa. 50 lang, 50. Masarap pa. Ayaw mo sarap sa Thank you, te. Thank you, ate Melay.
Ay, bili na ate, bili na. Bossing, 150 na boss. Dalawang tumpok boss. 150 na. Walang bulok yan, wala. 150, dalawang tumpok, walang bulok. Aking galunggong. Aray ko. Sandal lang yan, pili ka na kahit din. Galunggong natin. Ay, 150 na, dalawang tumpok ah. Bossing, 150 na mi. Ay, sorry po, sorry. 150 na, 150. Dalawang tumpok. Halika na, halika na. Ma'am, 150 na ma'am oh. Ma'am, 150 na, dalawang tumpok. Walang bulok ma'am. Halika na ma'am. Naku, aray ko, ayaw pa. 2,000 years later. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Magpa-5 na guys. Time check is 5 PM. Mga kawaray, yan mga kawaray. Paninda natin mangga, sandaan tumpok with mais. Yung tira namin kahapon na mais. Pinagay ko rito yung bago namin na chingkay. Tira namin ito kahapon mga kawaray na mais. Kaya nagdalawa kaming kariton kasi marami kaming tirang mais para ma-dispose namin kasi baka may maiwan na naman, magkapanat-panat. Dito lang din ulit sa may malapit sa may Hotel Moco at yan, Be Free Outfitter. At ito, pasukan ng Dumalay, ng Tala. Dumalay Street. May Carino Highway tayo guys. Sa mga gustong bumili ng ating paninda at baka may mga subscriber tayo or followers, puntahan nyo na ako dito. Bumili na kayo, pakilala lang kayo na followers ko at magbibigay ako ng discount sa inyo guys. Nakakawala yun. Habang busy si Aden. Customer shop, customer. Ma'am, bili na ma'am. Mangga ma'am. 100 lang ma'am, matamis. Ito may 50 rito ma'am. Pang-graham. Ayan guys, maraming bulok. Ang aking mangga nasa 13 ata piraso yan. Nakaisang buhay naman pa lang, nakaisang dam pa lang tayo guys. Dito, wala pa sa mais. May mais! Marami nagtanong at wala pang bumili. Sana po ay bigyan tayo ni Lord ng blessing. Aba, ang dilim ng kalangitan mga karay. Ito medyo ma-blue. Ito madilim. Oh, madilim. Mukhang ulan na ata pa. Right ko. Sana namang umulan. Ano naman magkaroon kami ng blessing. Habang ganito ang panahon ngayon mga kawaray, habang marami ng tao kasi mag-aalas 5 na. 5 AM na lang mga kawaray, kaya sa mga gustong mag-avail ng ating mga paninda ay pwede kayo pumunta dito, pasyalan nyo kami. Maraming palang salamat sa mga subscriber at followers ni Waray. Thank you very much. Sa ating reels guys ay medyo tumataas sa ating mga views. Shout out. Mukhang may birthday ah. Paninda mo? Kala ko may birthday. Boss, manggay sandaan lang. Ako po, yung task force. Yung dumaan ng task force mga kawaray. Sana hindi bumabulabog mamaya ang ating linggo. Para naman lahat kami ay makabenta. Makabenta kami sa sa linggong ito. Ma'am, bili na ma'am, mangga, mais. Bili na. Tayo mangga mais ate ah. Mangga mais. Task force guys. Pasok yan dun sa may linisin niyang Carino Highway. Shoutout kay Isko Moreno. Gumaya na ang Quezon City sa inyong mga magandang ginawa sa Manila, sa lungsod ng Maynila. Boss, bili na madam mais. Bili na mangga mais. Ate, mangga mais, mangga ah. Mangga mais. Ayan na mga kawaray, update lang tayo guys. Pagpasensyahan nyo na po kung hindi ko makukuha lahat ang clip ng video, kung lahat ng bibili sa akin kasi medyo busy tayo. Focus tayo sa pagtitinda. Pasensya na po pag wala mga upload kasi yun nga po, sinabi ko na nga na nagpo-focus po ako sa pagtitinda kasi medyo wala na tayong puhunan. Hindi muna tayo pwede mag-chill. Parang araw
parang araw or linggo, buwan. Medyo chill tayo nun, kaya medyo nabawasan na ating puhunan guys. Kaya ito focus tayo ngayon. Kailangan natin ma-reach at makakuha ng pampuhunan para malago. Mga kawaray, so mga kawaray yan, mabulok. 100 lang. Ha? Hindi, binidyo ko lang para kaya ano, makita ni Boss Kaloy. Tandaan yung boss, puro bulok. Wala si Dugyot mga kawaray. 41 ma'am. 40 na lang, 40. Tama timbang. Bili natin ah. Mais, mangga. Mangga. Santol. Oh, 40 lang kilo dyan, 40. Bili na, 40 lang. Halika na. 40 kilo, 40. Boss, bili na boss. 40 lang kilo, 40. Bili natin. Mangga hinog 100 lang. 40 lang boss, kilo. Pili na. 40 lang kilo, 40. Bahala yung mayari niyan, wala siya eh. Kalakunyong yan eh. Kinukuhaan mo. Sa kanila yan. Oo. 40 ang kilo. Doon ka na kumuha. Mas makakamura ka dun eh. Oo nga. Paninda mo eh. 57 idol. Bigla nawala yung buwangang bata na yun. Iniwan sa akin yun. Dami-dami kong bantay. 4 tinabantay ko. May santol, may Indian Mingo, may manggang hinog, may mais. Aba, pag di pa ako yumaman nito, pera na lang kulang. Thank you, bossing. Oh, ba? Marami ng benta agad. Mga karay, marami ng benta agad si boss. Boss Dugyot, kumain siguro yung buwangan eh. Ay, bili na mi. Mais mi. Mais mi. Tinulak na. Karito ni Kuya Bukbuk. Ay ate, bili na ate. Yung ano ko, mga oray, yung mangga kong hinog. Nando mamaya mawala yan dyan. Kunin ko nga ilipat. Mi, mais. 100 lang kilo mi. Sige na. Ma'am, 100 lang. Bossing, santol. 30 lang kilo po. Pwede na pumili. Sige ka na. Ma'am, mais ma'am. Bilhan mo na ako ma'am. Ma'am. Maganda ni ma'am. Ganda ni ma'am oh. Masura mga karay. Kang ba? Daming tao ngayon mga kawaray, kay linggo. Ay. Ano? Di ba na akin yan? Matamis ba ito mo? Matamis yan, matamis. Matamis yan. Oo. Parang ano, pang ano sa sigang. Matamis yan. Matamis ito, nakaka-video tayo eh. 40 lang, 40. Ay, pagi nga, 30 lang palang kilo dito. Naka-40 pa na po. Ay, 30 lang. Naka-video tayo, magagalit tayo yung mga viewers natin. Ayun, daraya ka Kuya Mark ah. Thank you. Salamat kay boss. Ito mo, palayas-layas yung bantay. Nakarami na ako. Kupitin ko kaya ito, ano? Sanda, no? Kaso di ko kaya yaman yan. Buwangan to. Hoy, Dugyot! Where are you? Kanang buwangan ng bata na yun. Layas eh. Kaya ate, bili na. Thank you, bossing. Mais, boss, mangga. 100 lang, boss. Quality. Quality. Opo. Opo. Matamis yan? Oh, matamis yan. Ilang piraso daw? 4 lang. 4. Ano, 5? Ha? Ano, 5? Wala. Mataas puhunan na idol eh. Saan dyan?
Matamis ka ba? Oo. Ano? Titignan mo ba? Yes, sir. Ganyan talaga yan kay... Thank you, bossing. Nakasantan din, mga tuwaray. Thank you, Hermanos. boss. Buenos manos, amigos, o boss, pati pantubos. Yo! Aray ko, ah. Yeah, maluwag. Uy, linggo ngayon, baka gusto nyo na bumili para makatagay na kayo maaga. Para lasing, mais bossing. Para mga langaw eh. Sandan lang ilo. Palamog. Hoy, boss Dugyot! Nandiyan ka pala? Nandiyan ka pa pala ka? Oh, binta mo. Magkano mang kilo doon? 50, patay ka dyan. 40 pa naman bigay ko. Eh, nakaano dito, 30 eh. Kaya pala maraming bumili. 3 sunod. Nakakalinda, naka-video pa nga yun eh. Hindi mo sinabi, booking ina ka. Wala kang tag-press. Kala ko naka-30 dito, paparehas ka sana. Yari ka, dudong. Buno ka. Ay, libre mo na sigarilyo. Ayos ka ah. Ay, ng anak mo niyan. Mahal. 1.3 tapos ang baba ng timbang. Grabe ang hangin, oh. I love you. I love you. Grabe ang hangin, oh. Sumay view. Inaabangan ko yung hangin eh. May lumipad na tao. Cloud. Oh, ayos, ganda oh. Eh. Guwapo ah. Yan lino. Ganda yung sana sa harap eh. Angas ng sasakyan ni Bossing. Makakabili rin kami niyan bukas. 3 agad. Ganyan. Bukas agad 3. Ganda no? Tala, malaria! Bago pa. What's up mga koray? Anong paninda ko ngayon? Yung paninda ko isa nandun. Ito yung binda natin. Ito naman sa bangga. Ito naman sa mais. Ito. Mais din. Dami. Walang tao dyan. Magtatay mayari. 300 kilo. Mga kawaray, linis ang ano ngayon. Dumating ang task force. Guys, nabili ko lang sa ano, mga kawaray. Sa bangkita, yan ah. Bili ko lang sa bangkita yan. 150. Katas ng mais. Sa mga koray. Kuha tayong sayote. Dito kay Boss Brian. Anong bundle. Pambukas. 350 ang isang bundle. Mga tropa. Dami guys, marami. Pwede na pumali dito. 350 lang, 350. Iba lang ang iba. Madulas eh. Ayan, ang bando. Maganda kaya nakuha ko. 350 isang bundle. Ka-variety. Tawagin ko lang yung taga-hatid natin. Cargadors. Malalaki. Kaya ayos na
Hindi ko yan eh. Wala tayo. Kuha ko na yung lima ko. Yun. Tara.